Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. I solemnly swear that I will faithfully If a prosperous and free democracy can be built in the Philippines upon the ruins of war, the prestige of a man, and the American way of life. Más hermosa lección de diplomacia. All this kindness, all this courtesy. They cannot succeed without the support of the people. We cannot succeed without the support of our people. But I was not fighting for lawyers, but for the people. Na kagalang-galang na bumubuo sa ika-10 Kongreso. In times of financial and economic stress, I, Rodrigo Roa Duterte, fulfill my duties as President of the Philippines. Maayong gabi sa tanang mga nagtanaw sa atong programa. Pirmi niya nasanta sa atong Politics and Beyond. Ako si Eric Espina. Sa hugna karong gabi, ang surte kay tanapod kay niya din ang atong resident, di lang political analyst kundi National Security Advisor pagyud og duha ka cabinet positions ang iyang nakuptan sa panahon ni President Gloria Macapagal Arroyo. And many of you know who I'm referring to. None other than Secretary Bert Gonzales. Magandang gabi po. Magandang gabi. Habang tinitaping po natin ito ngayon, August 21, Ninoy Aquino Day, public holiday, marami pong mga katanungan, maraming mga nangyari noon na ngayon binibisita ng ating mga manunulat, mga tagapag-isip. Kasi ginawa natin siyang bayani. Yung iba naman nagsasabi bayani siyang tunay. Yung iba nagsasabi pag-usapan nga muna natin ulit yan kung ano ba talaga. So, as far as your recollection and your views are concerned, Ninoy Aquino Day, what can we take away from that? Well, alam mo, kahit anong sabihin tungkol kay Ninoy, noong pa, merong negative, may positive. Pero walang pwedeng umatake sa ginawa niya. Kung hindi na-martyr si Ninoy, wala tayong EDSA. Walang pagbabago na mangyayari nung mga panahon na yun. Kaya, hero, as far as I know. As far as I am concerned, hero si Ninoy. Would it be fair to say, Mr. Secretary, na kailangan pasalamatan din natin yung mga nagplano ng pagpatay sa kanya? Sorry to say, pero, di ba? Or would it have taken longer kung hindi nangyari yung sa tarmac, would the struggle have taken longer? Mahirap sabihin, pero palagay ko, no, dahil alam mo, iba yung nangyari kay Ninoy. It really triggered talagang maraming action na sunod-sunod na yun. Talagang nung mapatay si Ninoy, the succeeding events and actions indicated na wala na. Ang mapapalitan na si Marcos. They lost not only political power, pero parang ascendancy, no? Yeah, biglang imagine the whole world. Biglang naging villain si Marcos Sr. Talagang popular na popular ang yung all the forces identified with Ninoy. Talagang yan ang first time na makita natin na a peaceful revolution happened in the Philippines and admired by the world. Ibang klase yan. Yan ang one of our glorious days Siguro, in our history. siguro po yung mga alliances natin, like the Americans, really sat up and parang talagang tinignan na siguro nag-isip sila, nagawa nila ito? Sino kaya nakagawa nito? Pwede yan. Pero alam mo, ang
ang maganda dyan, the response of the world. No? Kasi marami din naman mga bansa na nung mga panahon na yun, nagsasuffer sa dictatorships. Okay. Kaya nagkaroon ng inspirasyon ng mundo para gayahin tayo actually. Some succeeded, some failed. Pero ginawang modelo. Kasi alam mo, hindi pambihira talaga yung revolution na peaceful. Okay. Dati-dati, pag sinabi mong revolution, violent yan. That's the general rule, yes. Yeah, tapos bigla tayo nagkaroon ng peaceful revolution. Yes. Yan ang isang angulo dyan. Ang pangalawang angulo dyan, yun ang gagaling na opinion sa Catholic Church. Kasi they really consider this as a miracle. Yan ang nakita rin na isa sa nangyari sa Pilipinas. Ang kadalasan tanong po sa Ninoy Day is, where were you when Ninoy was assassinated? Saan po kayo nung? Ay, ako nasa Madrid ako doon eh. Nasa Spain kayo? Nasa Spain ako, exile ako eh. Kaya, pero doon ko nakita how this, yun na yung pag-offer ng buhay ni Ninoy, and then the successive events that led to the downfall of the dictatorship. Naranasan ko sa Spain yun kasi nung napatay si Ninoy, tapos nag-people power, libre ako sa taxi sa Madrid eh. Nung nalamang Pilipino ka? Basta nalamang Pilipino ka, i-congratulate ka, inililibre ka sa Madrid. Ha? Sir, may tanong ko sa inyo, natuto kayo mag-Spanish? Hindi eh. Ano po nangyari? What happened? Well, alam mo, English? Hindi lang English kasi naka-confine lang kami sa isang, alam mo, hindi kami masyado umiikot sa Madrid kasi alam mo naman na nung mga panahon na yon, takot ka sa embassy. Okay. Tapos may mga operatives ang administration sa lalo na sa Madrid kasi maraming Pilipino doon. Kaya medyo nag-iingat. So yung interaction sa public that would have allowed me to learn the language wala. Tapos pag pumupunta naman ako sa PSOE, yung parang kakonect namin na partido doon sa Madrid. That became the government Spain. Yung international department nila English speaking. Okay. Yeah, okay lang. Dapat English din. These are Spanish nationals who can speak English. English, basta nasa international department. Doon ako pumupunta eh. Kaya wala akong encouragement to learn the language. At saka alam mo, noong mga panahon na yun, galing kami sa kampo ng MNLF. And those were the years that we are most intense in our effort to overthrow the dictatorship. Kaya ang isip puro nasa Pilipinas eh. Kahit na nasa Madrid ka with all the... Para kayong propaganda movement noon, panahon ni Rizal. Sa Madrid pa talaga. Nakapokus lang sa anong pwedeng gawin para sa fight struggle natin sa Pilipinas. At saka, anong nangyari pa noon, bigla kaming inaway ng NDF eh. CPP-NPA. Okay. Meron bang mga tao din ng CCP-NDF sa Madrid? They're trying to influence. Kilala nyo rin sila? Nagkakakilalalan kayong dalawa? Okay. Hindi, nagkakarinigan kami sa mutual contacts. Kasi yung iniikutan namin, yung labor movement ng Europe, yung sector, iniikutan din nila yan. Okay. And then talagang ang masama sa komunista, naninira ng kapwa eh. Ako katakot-takot ang mga sinasabi tungkol sa atin during those times. Buti naman yung mga Vietnamese naman, yung mga exiles na Vietnamese sa Europe. Galit na galit naman sila sa komunista. They became our allies in dealing with the labor movement in Europe. Kasi ang komunista talaga doon, sa Vietnamese ko pa natatanggap yung propaganda ng KMU. Yung KMU, pag may malaking rally si Cory, nililigan nila ng bandila nila. Okay. Sinasakyan nila. Kita mo naman naka-superimpose lang yung NDF na kaya yan, nung nagpapakita niyan, yung Vietnamese. Sabi niya, ito, ang mga komunista, deception talaga. Yes. One of their major tools, no? Pinapadala kami ng kopya. At sabi nila, we are circulating this sa labor movement. Kaya kami
sabi na, ko na lang kami. By the way, totoo yan. Vietnamese pang nagpo-propaganda against the communists in Europe. Philippine communists. I will ask you, sir, no? When all this happened, I'm sure you've got your own ears on the ground, no? Nakakadinig kayo ng mga kwento-kwento. Palaging bumabalik, no, sa kaisipan ng mga Pilipino, sino ho talagang pumatay kay Ninoy? Mahirap magsabi kasi... Oo, kahit hindi nyo po sabihin, pero alam nyo. Hindi, natitignan namin yung mga major chismis. Okay. May talagang suspect. Mahirap namang i-deny na... Isa lang or grupo sila? Well, sinasabi ko sino nag-implement, Okay. sino nagbigay ng order. Okay. May mga usapang ganyan. And of course, it points to persons related to Okay. or have, working with Okay. the dictator. Okay. Ganun pa rin. Ganun pa rin. And then, hindi ho talaga lumabas yun, ano? Kahit sa Agrava Commission. I remember, doon sumikat yata si Senator, later Senator Ernesto Herrera. Kasama siya doon eh. Kasama siya doon, di ba? Oo. But, in your own estimation, was Ferdinand Marcos consciously involved in it? Well, Senior. Alam mo, yung assumption mo tungkol sa isang diktador, hindi pwedeng ni mangyayari na gano'n kaseryoso na hindi niya malalaman. Okay. Posible yun. Before the fact, after the fact, or nandun na yung plano pero naghihintay lang na sabihin, gawin nyo na? Ay, hindi natin alam kung sino nagutos. Okay. That was a time when conjugal na yung yung power sa Malacanang. So, hindi natin alam kung galing mismo kay President Marcos o sa wife. Yun eh. Medyo at that particular time, medyo malinaw na yung conjugal dictatorship eh. As the years pass by, has it been clearer to you? Or it's still at the same level of confidence or confidentiality? Parang gano'n. Hindi rin na bago eh. Yung pa rin. Consistent yung pa rin sila. Suspicion is the same. Is it now at the level still of a suspicion or it's more towards confirmatory without confirmation? Kasi, alam mo, naggawa pa nga tayo ng commission. Oo. Pero hindi naman talaga in-identify eh. Oo, tama. Wala eh. Walang formality. Walang, kung makita mo pa nga para bang in a bit disappointing that with that kind of commission, yung mga pinag-usapan nila at ginawa nila ng desisyon ay baka nga na technical pa yung decision is baka premise pa nga sa certain technicalities eh. Alam mo, ang batas natin ganun eh. Normally na nangyayaring negative or positive yung decision. Yes. But based on technicalities. Hindi tayo naging hindi natin masasabi ko yung hindi naman sa papalitan. In issues like that, hindi mo na tinitechnical yun eh. Very technical ang batas natin. Kaya yun pa rin ang ginamit na procedure. I will ask this of you, sir. No? Years have passed. Why couldn't there be a clearer determination and justice being undertaken for the assassination of Senator Ninoy Aquino? Yung mga dapat na nagtatanong, yung mga dapat na nagpupurso niyan, parang hindi pinupurso eh. Okay. Kaya wala nang interest. In fact, even ang nangyayari ngayon, ang dapat idinidepensa natin is yung pagiging hero ni Ninoy. Okay. Kasi sa lumipas na mga panahon, dapat yun ang panindigan. Dapat panindigan. Okay. At talagang ipakita na talagang whatever you say of Ninoy, yung nangyari sa kanya ay an act of heroism. I will ask this of you, sir. You have been in the halls of Malacanang. You know how the inner workings are. You had two presidents who were Aquinos.
May karapatan ba ang sambayanan na malaman kung sino ang pumatay sa kanya sa pagbabalik ng Politics and Beyond? Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Okay, you're back with us in Politics and Beyond. I'm Eric Espina. We're still talking to Secretary Bert Gonzales. We had a hanging question there, no? You had President Corazon Aquino who became president. And then later on, the eldest son, Benigno Aquino, also Jr., becoming president. Don't the Filipino people have a right to know what happened, the telling of the story, even if justice is delayed, but let justice be done? What happened? I mean, Alam mo kasi yung, of course, Ninoy has a big role in ending the dictatorship. yes, And have the restoration of democracy. yes. Pero alam mo yung restoration of democracy, kasi medyo nalapit ako kay President Cory Aquino. Pag-upo ni Cory Aquino, katakot-takot ang problema ang hinaharap. Okay. So, ang nangyari, mas nakakonsentrate. Tapos yung mga, we have to repair an economy. Yes. Tapos yung rebellion na nangyayari. The possibility of kuditas, ilang Yes, kuditas yes, siya. yes. Talagang involved yung presidency ni Cory Yes. sa napakaraming problema. So, ang nangyari dyan, yung issue ng pagkamatay ni Ninoy, medyo Secondary. naging secondary na lang yan. Kasi yung affairs of state talagang grabe. Grabe yun, napaka-seryoso ng mga threats sa presidency ni President Cory. Was there any efforts, if you know, to even at least in a secondary fashion, try to find out what happened to... Well, the creation of the commission. Okay. Kaya nga, ginano na ni Cory yan. Kayo na bahala. Kayo nang bahala. Okay. And then talagang napakaraming dapat i-address. Hanggang ngayon nga, ito ang mga pinagtatalunan. Bakit nakabalik ang mga trapo? Okay. Yun. Isa yan na issue na tinitingnan. Kasi alam mo, yung revolution ni Cory was full of hope. At saka, yun namang nakikita natin mga problema sa politika natin ngayon. Nakikita na yun ng panahon pa ni Cory. Yes, yes, Diba? yes, yes. Yung cronyism, yung mga kabak-kabag-anak, mga pamilya, mga problema ng politika natin, they were all real during the time of Cory. Pero hindi nga natin nabigyan ng solusyon during those times. Kasi patong-patong ang conflict eh. Of course, sabi pa nga yung kapatid niya, si Piping Kuangco. Yes, yes. Sabi niya, wala tayong magagawa kasi kung wala naman yung mga trapo, baka nga na-end pa yung government ni Cory. Kasi malakas ang challenge doon eh. Maraming loyalist. Tapos yung mga rebel groups pa na nagsasabi na sila dapat talaga ang umupo at hindi si President Cory. Those were real issues and very serious threats. Kaya yun ang napagkaabalahan ng gusto. Brings me to the second point. President Pinoy. Yung kung ano lang ang pwede niyong sabihin, bakit hindi hinabol? Bakit
even just for truth, no longer for justice, just for the truth to find out. Kasi yan na talagang tinatanong ng taong bayan eh. Bagamat I think that Pina became president because of her mom. Okay. But, you know, if you look at the character of Pinoy's governance, yung mga tao ng tatay at nanay niya, wala dun eh. Okay. Kaya medyo, ang nagpatakbo ng gobyerno ni Pinoy ay people who have no relations with the Aquino or the Cojanco family. Mga NGO. Okay. Kaya kung sasabihin mo, anong gagawin ni Pinoy para hanapin ang truth? Iba rin ang priority ng mga nakapaikot kay Pinoy during those times. Wala na. Do you see it ever happening, Mr. Secretary, that one day all this will unravel and then the people will know, and really history will be written as it should be? Palagay ko naman, but this should be a long time from now. Okay. Kasi sa tingin ko kasi, kailangan marami ng patay bago pwedeng sabihin kung sino. Kasi alam mo, kung titignan mo mga priorities ng government ngayon at probably incoming governments, maraming mga issues na sasabihin na mas importante. But there will come a time, probably when we are more prosperous and we have the leisure of time. Yung mga question na ganyan, palagay ko bubuklatin ng mga historians natin yan. And for our children, it will be good na makita yan. Do you see August 21 as one that will have a legacy of continuing remembrance and that no government will change this Nakita ko day? yung picture ng, alam mo, every year, may parang malita ceremony sa tarmac eh. Yes. Where he fell. Tinitingnan ko eh. Medyo uugod-ugod na yung mga tao na gaano katagal pa kaya ito. I think ang problema ng memory ni Ninoy, medyo tatagal yan hanggat may buhay pa. Okay. Sa mga real, yung talaga naka-witness na nangyari, talagang involved with him. No? Okay. And every year, nawawalan na ng numero yan eh. Paubos na. So maybe, kaya nga ang mangyayari dyan, yung sinasabi natin na makikita natin ng katotohanan. We will celebrate it only on paper, no longer as a ceremony or as a public holiday. I hope our historians will do something better. Pero nasa mga historians na natin ang responsibility niya. Kasi yung talagang may emotional connection kay Ninoy, talaga sa mga nakilala ko na malapit, wala na eh. Would you need a Ninoy Aquino under this administration or hindi kailangan because everything is okay? Alam mo, pinag-uusapan ulit yan. Kasi nga, yung ano ang pwedeng pang mangyari para magkaroon ng pagbabago sa lipunan o sa bansa natin. Kasi ngayon, mukhang talagang aside that ang administration eh. No? Biglang, tingin ko parang tahimik eh. Tahimik ang opposition at nag-iintay ng maybe another Ninoy. Okay. Kasi those are triggers. No? Ang mga parang may nag-iisipan na walang mangyayari sa bayan natin kung hindi babaguhin ng gobyerno. The sooner, the better. May mga, isa ako doon sa mga nagsasabi na hindi naman ito pagiging against ka sa gobyerno. No? Kaya in mature democracies, kapag nawalan ng confidence at trust ang taong bayan sa mga namumuno, normal lang napalitan. Because our system is not such. Ang mga nag-iisipan na dapat baka naman pwede na ngayon na tayo magpalit ng gobyerno. Nag-iintay ng mga katulad ng nangyari kay Ninoy. Do we need a Ninoy Aquino at this point? I don't know what we need. Okay. But we need something as serious as that. No? Yes. Hindi pa rin siya. Baka ma-accuse ako na nagpo-promote ako ng assassinations. Okay. Mahirap yan eh. Or at least yung pagiging opposition niya ang
ang bearing niya, standing niya na ganito ang paninindigan ko, kahit hindi niyo ako patayin, at least naninindigan ako. Alam mo kasi, kung sinino yung tatanungin mo, ayaw niya makipag-away ng todo kay Marcos. He is against his policies. He is against the corruption that he saw. Pero ang tingin niya kay Marcos Sr., Brad. Kasi fraternity, brother. Yeah, Brad ko yan eh. Kaya nung, I remember the few days bago siya umuwi na nakausap, I was able to talk to him personally eh. Hindi siya naniniwala na ipapapatay siya ni Marcos. He doesn't believe that. Sabi niya, hindi. At mo siya, ipapakulong ako. Brad ko yan eh, sabi niya. Hindi niya ako ipapapatay. So yung nagpatay sa kanya, hindi brad niya. Hindi ka fraternity niya yung nag-utos na patay. Ewan ko, yun ang implikasyon na kasi isa ako doon sa mga nakausap niya. Sabi ko sa kanya, Nino, as far as rumors, and I think you should take it seriously, na hindi ka mabubuhay pag uwi mo. Ang nadidinig ko po, he was not scheduled to come home August 21. Mga September 21, Martial Law Day, and then there were talks about November 30, Bonifacio Day. Sa take po ninyo, anong mga nadidinig ninyo? Hindi na, kasi alam mo, nagdesisyon na siya na uuwi eh. Okay. So, alam ko yung kaya nga why will he call me, for example? Medyo nako noon na Kinausap ako. Nakinig sa inyo? Sa telepono kami. Okay. Nasa Madrid ako, nasa Amerika siya. Okay. Nag-uusap kami niyan. We were telling him. Sabi ko, nandito na ako sa Madrid. Pero nakasama ko yung mga MNLF. Pati yung mga opisyalis ng MNLF na mga kaibigan mo. Sabihan ka, huwag kang umuwi. Kung gusto mong umuwi, doon ka pumunta sa teritoryo nila. Kasi tingin nila sa Mindanao. Sa Mindanao. Makes sense. Kaya kanilang proteksyonan. Why didn't he do that? Yun na nga eh. Yun ang sabi niya sa akin personally ha. But huwag ka mag-alala. Brad ko yan. Hindi ako papatayin yan. At boss, ikukulong ako. At kaya nga sabi niya, kayo na dyan, mag-organize kayo ng mga forum. Kasi alam ko na pag kinausap ko si Marcos, baka payagan niya pa ako na magpunta sa mga forum na i-organize niyo eh. Na mga pwede ako magsalita, ganyan. Yan ang sabi ni Nino eh. So the alternative plan was for him to go to Mindanao. And I think he would have really survived in Mindanao. I think so. With all those protecting him, di ba? I think so. Pero pa siya ewan ko, alam mo. Fatalistic siya. In fact, pinaghahandaan niya na mamamatay siya. I think, ha? Yan po ang mga nakikita, nadidinig ko po. Kasi alam mo, gusto daw niya, yung dugo niya is-splash sa pader. If you listen to some of his closest na kasama niya talaga just before he left the stage. Yung pagbagsak niya sa tarmac na nakaganon. Pinlano niya yun eh. Nasa isip na niya yun. Pinlano niya yun na pagbagsak na ini-impress niya ang taong bayan. Yeah, his open hands, ay tama, ganun ang posisyon niya. He discussed that with his friends. Sabi niya, kung babarilin ako, ganitong bagsak. Pinag-usapan. Symbols. So he was rehearsing it in his head. In his head. And it probably comforted him. Kasi, alam mo, nung panahon na yon, kung ako si Ninoy, talagang pag inisip mo, kaya ko ba si Marcos? Parang hindi eh. Oh, yes. Wala kang laban eh. So, you will resort to gestures like that. Saan niya baka makatulong. Makatulong sa struggle. Ipakita natin ang pagmamahal natin sa bayan. Mga desperate but symbolic. If Ninoy were alive today, what would be some of his ideas that he would espouse? I really don't know because by this time hindi na rin current yung mga plano niya para sa Pilipinas. But he would have been an opposition that will be very difficult to beat. Magaling talaga si Ninoy sa politika ng panahon na yun. But he would definitely be an oppositionist if he were alive today. Yes.
He will be. Aha. Especially kung another Marcos. Yung nabanggit nyo kanina na parang humupa po yung oposisyon sa Metro Manila. Bakit sa tingin nyo parang nag-quiet down? Sa inyong analysis, bakit po ganun ang nangyari? Alam mo kasi, sa akin old problem. Yung mga napag-usapan na natin na walang malinaw na leader eh. Okay. At saka yung walang malinaw na leader at walang malinaw kung anong klaseng leader ang hinahanap ng sitwasyon ngayon. Hindi malinaw yan eh. Kasi we're really caught in this. Nangangapa pa kung sino talaga. Yeah, we are caught in this. Nagsasucceed yung, paano tinutulungan eh? Nagsasucceed yung ibang forces to really guide the country towards the election of 2028. Oh, yes. Papunta na doon yan eh. Pagpapuntang 2020, tingnan mo ha, patakot-takot na yung mga survey, mga pairing. Yes. So papunta na talaga doon. And they're hoping na kung ma-dribble, for example, ang impeachment natin, by 2027, they will succeed already in really focusing the attention towards elections. Towards the election of 2028. Kasi ang tingin na doon sila mananalo eh. Is this part of a strategy that ibaling natin yung pananaw ng tao papunta sa eleksyon para yun ang tututukan nila at hindi maging malikot ang mga isip ng mga tao? Alam ko na may puwersa na yan. Yung, for example, yung isang wing ng Dilaw at Pink, yan ang gusto nilang mangyari. In fact, they're promoting certain names in their ranks para tumakbo ng pagka-presidente, mga senador. Talagang ipinapasok nila doon. Kasi in a revolutionary effort, lahat ng nakapwesto ngayon, baka itsapuera ng taong bayan. Yes. Sa revolutionary effort, hindi po pwede yung mga nasa pwesto na ngayon. Kaya, inililihis nila yan. Ayaw nila ng revolutionary change. Ang gusto nila, election of 2028. And what is interesting is, bagamat of course alam natin kakampi sila ng Malacanang. Pero alam na rin at pinag-uusapan na when the time comes, they will be the first ones to betray those in Malacanang today. Pero betray the alliances that was created. Yeah, alam mo paano yan, malinaw na yan. Hindi alam ng Malacanang yan, ganun ang gagawin sa kanila. Ang masakit dyan, ang pagpanalo sa eleksyon, itong mga nag-aambisyon na tumakbo ngayon, wala silang interes na baguhin. Ang nangyayari dito parang tayo naman. At kung na ba, yung kaya natin to, yung dayaan dyan, paggamit ng maraming pera, okay lang. Basta tayo ang manalo. Kasi mukhang may panlaban na rin sila eh. May pera na, may connection sa mga mandadaya. Kaya yung effort sana na kung okay, kung talagang eleksyon, sige, eleksyon na nga. Pero ayaw nila baguhin ang rules of the game for the coming election. The election of 2028 will be similar to the kind of elections we have been experiencing so far, which means cheating as much as you can, buying votes, bribing influential people. Ganun pa rin. Deception of the masses. Yan pa rin ang gagamitin. Para bang walang nagkaka-interest na baguhin ang eleksyon. Ako, galing lang ako sa isang forum. Ito talaga, akala ko mga straightforward. They don't mind buying positions. They don't mind. Sabi, talo tayo kasi wala tayo. Pero hindi pa, kailangan nandun din tayo. Bibili rin tayo. Wow. Bidding war. Wow. It is a bidding war. Sabi ko, wow. Kung ganito yung kaisipan nung mga kinakausap natin, akala ko para sa magbabago. Ang pagbabago tinitignan nila, magpapalit lang ng mga personalidad. But the institutions, the tricks of the trade on elections, nobody's talking about it. You mentioned a very important point, no? During the time of Cory Aquino, you had big businessmen
who were quietly supporting Cory Aquino. Yes. Because they were already unhappy with the status quo. Yes. In this case, are the big business supporting a possible candidate, or are they quiet now because they're okay with the status quo? Sa pagbalik sa atong politics and beyond. Discover the beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay. Balik ta sa atong programang Politics and Beyond, kahinabi nato si Secretary Bert Gonzales ang atong gituki kabahin kang Ninoy Aquino ug dungag pang mga laing mga issues, no. So, Mr. Secretary, sa panahon ni Cory Aquino, meron ng mga malalaking dambuhalang negosyante na gustong tumulong kay Cory Aquino kontra sa nakaupong presidente. Sa ngayon, nakikita nyo ba yan o naglalaro sila sa dalawa, namamangka sa dalawang ilog, o talagang pro-status quo sila? Kasi may mga nakikita mga mukha dati panahon ni Cory na taga Makati na sumuporta sa kanya. Ngayon ay ano ho ba? Alam mo, medyo nag-expand pa nga yung sphere of influencers in our body politic. No? Hindi lang mga local businessmen yan. Okay. May foreign powers. Okay. I think that are beginning to look and examine sino ba ang pwede. Kaya medyo tingin ko yung masasabi natin na hindi tamang pamamaraan to choose the leadership of the nation mas malubha ngayon sa 2028 kasi there are even external forces that wants to influence who will be the next leader of the nation. May ganyan kaya medyo mas masakit yan eh, no? You're saying this will be not just critical but double critical for the future of the country. Because yung interest of the nation, yung mga politikong nandito sa loob ng bayan natin, yung usual arguments, saka na natin pag-usapan yan. Pag nandun na tayo. Pag nanalo na, sayang naman maghahanda tayo para pagandahin ng bayan. Itong talo ka, di useless. Pag nanalo na, saka na tayo mag-usap. Yan ang normal form of arguments or discussion before the elections in the Philippines. Kaya pagka ganyan na ang usapan, alam mo na ang mangyayari. No? Walang mangyayari. Walang mangyayari. Yeah. Tapos ngayon, may nakikialam pa na external forces. Kasi alam mo, very sensitive din yung ating external situation. Kasi bagamat may gera sa Europe, ang pinakatakutan din ng mundo is that kung mapasabay ang open conflict, armed conflict dito sa Pilipinas, dito sa region natin, baka maging world war na. Kaya talagang kahit na nandun sila sa Europa, for example, very interested sila sa pwedeng mangyari dito sa area natin, lalo na ngayon. Alam mo, nag-i-intensify yung preparation and exercises ng mga Taiwanese mismo. Okay. Look at the escalation of their preparation. Dito sa atin, dumarami din yung nakikipag-usap sa Pilipinas when it comes to anong gagawin natin together. Yes.
tumataas tuloy ang tension. Even for example, yung mga statements going palitan ng China at saka some officials of our government, tumataas eh. Tumataas ang boses. Diba? Kaya yan, to me, these are very scary situations already for the country. That itong any plans for the future of the Philippines, mukhang medyo ang pag-uusapan, hindi yun eh. Okay. Ang pag-uusapan, ano kaya mangyari pag nagkaguluhan na? And yung... Saka pa nila pag-uusapan pag may gulo na? Para pag may gusto pang magkagulo eh. Yun to me is worrisome. No? Hindi natin mapaplano kung paano pagagandahin ng Pilipinas. Hindi natin mapaplano kung paano natin iti-take advantage ng the remaining advantages that we have as a country for the common good. Yan, nakakakabayan eh. Alam, para bang yung for example, ang opposition na i-focus doon sa pakpakan ng who will benefit o who will win in a political contest. Nandun eh. Yung mas malalaking problema, kunyari, the possibility of war. Napakinggan ko kanina doon sa aking napuntahang seminar. Yung ating birth rate no longer corresponds to what the normal growth that can happen. That maybe 5 years from now, yung ating advantage na mas marami tayong kabataan will no longer be so. Kasi ang birth rate natin, pababa na bumababa. At nawawala yung sa projection eh. Kakaunti na tayo eh. Tatandaan na rin tayo eh. So, paano yan? Ayan, to me, that's one advantage that we should be, taking advantage already. Sinasabi nga ng mga demography experts dito sa atin eh, 5 taon lang ang ating window eh, bago tumanda yung population natin. At hindi na magiging capable in matters of nation building or defense. Wala na yan eh. Yes. So, yan, disturbing yan. Disturbing yan. Kasi wala kang nakikitang any serious effort to consider what I would consider to be talaga life-threatening threats yung threats natin na talagang yung survival natin sa state is being already jeopardized, and yet we're not talking about it. I will ask this of you again, Mr. Secretary, na talagang I am with you on that. Bakit po ganyan? Is it because ang Pilipino naghihintay sa leader na siya ang aakayin? Hindi ba natin tayo mismo ang umakay sa mga leader natin para matuto sila? Hindi mangyayari yan. Dumating tayo sa isang sitwasyon na hindi natin maaasahan na ang taong bayan ay magli-lead para sa kanilang kinabukasan. Ngayon ko lang nararamdaman na nangangailangan talaga ng leader ang ating bayan. Hindi po idol, ha? Hindi idol. Pero, kahit idol na, papatulad na. Magiging idolatry ang labas po natin ito kung idol eh. Kahit idol na, magkaroon lang ng kaunting pagbabago. Tingin ko ang ating sambayanan ganun eh. Dahil yung level ng appreciation ng problema is level ng survival eh. At level nung sino bang kakain at sino magugutom. Mga ganun eh. Sino mananalo, sino matatalo. At nakakampi tayo sa panalo, busog tayo. Yun ang usapan eh. Survival, no? Busog, gutom. Yun lang. Busog kami ngayon. Busog kayo ngayon. Gutom kami. Pag nanalo kami ang busog, kayo ang gutom. Okay na yun. Bahala na kayo sa buhay nyo. Ganun ang nangyayari. Hindi lang pinagbibigyan ng atensyon. Okay. Ganun ang taong bayan natin ngayon. We, more than ever, kailangan natin ang mga hindi isang tao, mga pwedeng mag-alay ng kanilang buhay, kanilang nalalaman, at talagang seryosohin yung sinasabing pagmamahal sa bayan. Yung sinasabing, ayusin natin ito, nakakaawa ng taong bayan, kawawa ng mga kababayan natin.
more than ever, this is becoming important and required by our future. Yan. At saka, napakahirap niyan kasi pag tinitignan mo yung horizon, Walang... hindi naman sa palagay ko, hindi naman sa hindi nila kaya. Oo. Kaya lang, wala sa consciousness eh. Hindi nakafocus. Hindi nakafocus dun eh. Oo. Yung nakakalungkot eh, kasi naranasan ko na to sa mga namuno sa atin na nakausap ko at talagang kinausap ko na pwede ho ba habang kumakampanya tayo, maganda yung naipapaliwanag na natin sa taong bayan kung ano ang mangyayari at anong gagawin natin kung sakalit manalo tayo. Tama yun. Eh wala eh. Ako nakakagalitan pa ako eh. I remember. Ano dapat? Kantahan? Sa iwan na lang? Tsaka na natin pag-usapan kung ano gagawin? Wala kang laban eh. Kasi alam mo, ang ating politika, dominated talaga by yung talagang lumalaban. Kontrolado nila lahat eh. Kahit na nga pabalat bunga eh. Ako nga, nagpresenta na ako na kahit na pabalat bunga, mag-discussion tayo para may kaunti tayong... Is big business interested also in politics? Ang big business kasi, malinaw ang direction nila eh. Okay. That doesn't change. Whoever becomes president, somehow they will know how to navigate what's going, yung paano makakasurvive sa Pilipinas. Yung negosyo nila. Alam nila yan. So, hindi nila concern yung taong bayan, the truth of the matter. They're not also interested to change the status quo or to make the economy better. Memorize na yan eh. In fact, yumayaman sila dahil sa walang sa kaguluhan ganito. Yung kasi yung negosyo nila napapatakbo nila, napapataas nila. Can you imagine if suddenly you have a leadership of the nation that talks of common good? Alam mo bang implikasyon ng common good? Kunyari, supposing nakakuha ka na ganyan, common good, anong gagawin mo? Lahat ng resources ng Pilipinas para sa bayan, para sa common good, ano mangyayari? Yung mga nasa mining, for example. Aawayin ka? Ay, syempre. Pati yung big business, awayin ka? Awayin ka kasi sisirain mo yung profit margin nila eh. Totoo ho ba yun na yung mga nadidinig natin, pag may mga ganong leader, ang una sasabihin ng congressman at ng big business eh, magbubulungan sasabihin, totoo ba yung sinasabi niya? Seryoso ba siya o nagloloko lang, binibiro lang tayo? Ako naka-encounter na ako mga ganyan. Di ba may mga ganyan? Naka-encounter ka na yung mga, kunyari, mga kontratista. Nag-iipon ng pera. Pare. Lahat ng mga trabahador natin, kailangan diktahan natin yan. Pag nanalo yung tao na yan, patay tayo. Pagtutulong-tulungan ka. That will happen again. As it usually happened before. Would you say that the current administration now is just hoping to sail along and finish its term with no waves, no highs, not too low, but sige-sige lang hanggang mag-survive sa 2028? Alam mo, dahil sa nangyari bigla ngayon, tingin nila panalo eh. Kaya hindi lang, mukhang ang iniisip nila eh, hindi lang survival. Yung happy days are here again and about to stay. Yan ang nakikita ko ngayon eh. Kasi look at the budget. Look at how the president is talking. Next year, I want my intelligence and confidential funds to be 11 billion instead of 4.5 or 5 point something today. Yes, 4.5, yes. Di ba? Nag-iisip pa na doblehin eh. Diba, ano yan? Campaign fund. Nakikita mo. Tama ba yun? Tama ba yun, campaign fund? Nakikinig lang naman tayo. Anong itsura ng budget natin sa kasalukuyan? Marami pa rin unprogrammed funds. Yes. Marami pa rin pwedeng isingit. Yan pa rin ang pinag-uusapan eh. Kung natakot o kinabahan, dahil nabisto yung flood control. Pero bakit ganun? Para bang bilib na bilib pa rin sa sarili, walang kinakatakutan. Kayang-kaya pa rin ilusot ito sa 2027, yung budget. Para okay ang 2028. Para bang ang usapan ngayon, nakikita nila na hindi totoo na may taong bayan na makikialam sa politika. Hindi totoo. Tayo pa rin. Kaya ang masusunod. Tayo pa rin ang masusunod. Kaya yung bakbakan sa 2028, bakbakan pa rin natin.
Huwag mo intindihin yung taong bayan na yan. May biroan po. Ang sabi, pag may problema, ano problema niyan? Walang pagkain, walang bigyan ng jacket yan. Ganun daw. Ganun daw. Bigyan ng pera yan. Parang ganyan na lang. Ang sitwasyon ngayon is really heartbreaking. Yes, that's Really true. heartbreaking, no? Pero wala tayong magagawa. Kasi, isa-isa ko na nga yung hindi ba? Ito yung mga factors for revolutionary change. Oo. Simbahan, Yes. armed forces, Oo. yung awakened citizenry. Yung mga tatayo. Yung mga tatayo. Oo. Ngayon, anong tingin mo sa armed forces? Eh, napapaus na sa kasisigaw yung mga retired. Walang nangyayari, di ba? O, sa simbahan. Ang pinag-uusapan ng isang interest group dyan paano kaya natin gagayahin ng Iglesia ni Cristo? Okay. Di politika na, partisan Oh, politics. yes. Yung awareness ng taong bayan. Look at the way we are managing information in our society today. Walang patungkol sa common good. Oo. Oh. Ang ini-emphasize pa talaga yung how we interpret the democratic system in our country. Aba, malaya ka na intindihin mo yung interest mo lang o interest lang ng pamilya mo. Oo. Yung mga moral issues na ating harapin, wala yan. Sundin na natin kung ano man ang nag-prevail na way of thinking sa abroad. Yan wala yung buhayin kaya natin ang magagandang asal ng Pilipino. Wala na. Wala na yun. Ganyan, ano kaya kung buhayin natin muli ang pagmamahal sa pamilya? Pagpapaayos ng pamilya? Wala rin yan. Are we failing or we are going towards a trajectory where we will be a failed state? Ako yan ay hindi ko na masyadong pinagtutuunan ng isip yan. Kasi alam mo, despite all the troubles that we have, vibrant yung ating business community. Okay. Hindi papayag na bumagsak yan. Tapos kahit na nagkakagulo na sa Middle East, for example, nakakapagpadala pa rin yung mga OFWs Kaya yung mga factor na yan, we will not collapse. Okay. Pero talagang ang nawawala sa atin yung magandang bukas. Are we staying above water? That's it. And then, if we stay above water, as long as the nose is above water, okay na? Ganyan Ganyan yan Oh. Yan ang nangyayari. There is no national effort to really change the direction of our future. Nobody wants to solve the problem. Alam mo, They just, kaya ayuda po nangyayari. Ayuda na lang. Nangyayari sa atin. Katyawan. Yung mga gusto kunyari nagpapakita ng interest sa kinabukasan ng bayan. Labas ng problema. Wala namang nagbubuo ng solusyon. ng any influence that could affect the possible direction of the people towards something better. Yes. Wala yan. Yes. Tapos yung mga leader natin, sa halip na simula na yung pakbakan, wala ka rin makita dyan Hindi, hintayin natin election. Basta maganda yung rating ko, okay na. Popular ako Di ba? Huwag tayo sumama dyan kasi madadamay tayo, parang ganyan. Para bang, ayaw ko yan. Hindi ko kontrolado yan Di ba? Ganun. So, this is it. This is the sad state of our nation. Kaya, tinitingnan na, pati nga mga taga-abroad Kung minsan, natutuwa pa ako ng kaunti sa Japan. Napansin mo ba na binubuhay ng Japan yung basic foundation ng kanilang plano ng World War II. Yung co-prosperity sphere. Yes. Ngayon, binago nila yan. May democratic element na. Pero it's essentially the same. Pero dominant pa rin ang Japan. Of course. Ang problema nilang nila isang bagay. Dominant nga sila. Kung wala na silang tao, paano? Puro Pilipino na lilipas sa Japan. Hindi. Ayaw din nila Ayaw din nila. Kasi nila robots. Okay. Yan ang nangyayari sa mga advanced countries. Hindi sila nag-iisip ng tao. Let me ask you this, no? Parang lahat hinahanda na magkakaroon ng eleksyon, yun na lang paghandaan natin. Huwag nang problemahin itong mga nandito. Wala na yan. Hindi na pinag-iisa. Wala nang consensus building. Basta towards the election, maghanda na sa eleksyon. Yeah.
I think the speeches are already prepared. Huwag kayong mag-alala. Pag ako ang namumuno, kaganda buhay. How? Saka na natin pag-usapan yan pag nandun na tayo. If you were with the administration, would you make the impeachment timetable longer or shorter? I think longer. Longer. Bakit po? Because ang sinasabi ng iba, dapat mas maiksi para matanggal na kagad. I mean, Ay, kasi baka kung maiksi yan, baka magkaroon pa ng pag-iisip na mag-assert ng leadership yung ini-impeach. Eh kung pinahaba mo yan, lumampas ka lang ng Disyembre 2027, election year na yan eh. lahat ng politiko parang ano. Ayan na yan eh. Pagdating dyan, campaign ng pag-uusapan. Magsabi, pagka nag-isip ka ng ibang bagay o palitan pa rin ng gobyerno kahit maiksi na lang, terorista ang tawag sa'yo. Ganun yun eh. If you dribble the impeachment until about the end of the year, wala na. Ma-impeach o hindi is beside the point. It will be like a herd. Lahat papunta na doon, kaya dapat sumabay na tayo. At saka alam mo, ang local government natin, they have done something that makes them almost very difficult to change yung direction nila. Kasi lahat ng leader nila, swelduhan eh. Okay. Tumatanggap na ng 15 to 30 yan. Kaya yung buong makinarya ng politika are already being paid years and years and years. Paano mo isi-shake yan? Ngayon, paano mo gagawing revolutionary yan? Siyempre, ginastusan na ng katakot-takot. Of course, pero ang gobyerno ang ginagastos. Ready na lahat ng makinarya. So, kung ako ang politiko sa local, bakit ko gagalawin to eh? Siguradong panalo ako eh. Walang pwedeng tumapat sa akin eh. Kasi ginagastusan ng gobyerno yung makinarya ko eh. Yung gagamiting counting machine po, how do you see this? Well, dagdag na yan. Tapos na yan. Dagdag na yan kasi alam mo, ang hinihingi ng mga nandadaya, huwag tayong, kahit na alam na nila na malalaman din, dapat naman yung hindi masyadong halata. Huwag masyadong bulgar. Kaya kung maganda ang makinarya mo, at talagang ayaw ng tao sa'yo, pwede ka matalo. Pag ginawang panalo yan, walang magdududa. Ang ganda ng makinarya ko eh. Hawak ko talaga ang taong bayan. With all the ayuda pa. Yes. Yan. Wala. Ako, kaya ngayon ako nakikisama na sa mga pari, sa mga obispo. Not because they will influence the results of the coming elections. Naniniwala na ako na milagro na lang ang makakapagligtas sa atin. Pray. Makes sense. Pray. Makes a lot of sense. Wala rin. Para bang tumatakbo na tayo sa Diyos eh. Pag ganito na ang sinasabi ni Secretary Norberto Gonzales. Ayoko masyado sabihin yan. Wala na talaga ibig sabihin ito. Tapos na ang boxing sa 2028 ito. Kaya nakikita natin ngayon yan eh. So I'm very sorry to say this. But true to form, as a Filipino, when we become this desperate, we call on God. We pray. I'm with you on that. Meron pang isang punto po na gusto ko sanang ano po mangyayari sa tingin ninyo dito kay Pastor Kibuloy? Do you think he will be sent abroad? Do you think he will end up staying here? Alam mo ito nadinig ko lang ito. Yes. Sabi nila, gusto ni Pastor na ipadala na siya sa Amerika. Dahil? Sabi niya, kahit papano, tumatakbo pa ang hustisya sa United States. May pag-asa pa rin ako ma-acquit doon. Dito sa Pilipinas, wala na akong pag-asa. Dito sa flood control po, what do you see? Do you see any other names that will be included? Or tapos na ito? Alam naman natin lahat yung names eh. Alam na ng taong bayan yan. So as far as national interest or common good is concerned, tapos na rin ang trabaho natin. In the absence of a new governance or a new system, importante na at least alam natin ang listahan. Kasi pag nagkaroon na tayo ng bagong sistema, bagong gobyerno, baka
maipatupad na natin ang hustisyang hinahanap ng ating mga mamamayan tungkol sa flood control. Ngayon, okay na lang na may listahan na, saka na. Final question ko po. 10 seconds. BARM election. Hopeful, binaril yung Chief Minister. Ano tingin nyo? They tried to assassinate him. Hindi namatay. Okay. Sorry to say that. Kaibigan ko yan. Ayoko mamatayan. Pero yung ambush, eksperto yung mga nag-a-ambush dyan. Parang napakalalim na ibig nyo sabihin nun. Ang ibig ko lang sabihin, yung mga ganyan... Parang nangyari na yata ito dati bago mag-martial law. Kaya kung ganyan ang mga senaryo, ang alam ko, ang mananalo, more favoring the ones relating to Malacanang. Which means the change that can happen in BARM is more of the same. Okay, so yan po ang kabuuan ating programa Politics and Beyond. We'd like to thank our resident National Security Advisor, Secretary Bert Gonzales. Hindi po siya political analyst. National Security Advisor, mas malaking ano po yan, titulo po. Thank you very much, Secretary Bert. And this has been Politics and Beyond. I'm Eric Espina. Dagang salamat. I love you, Philippines. I love you, Cebu. Usa ka pagtuo. Usa